DZGB. Ipinipresentar ka Department of Tourism Regional Office Number 5 asin kan DZGB Legazpi ang programang Turismo Bicolandia. Aramon ta! Ini ang programa sa radyo asin social media para sa promosyon kan lokal na turismo lalo na yan na nasa tahaw kita kan pandemyang COVID-19. Mga paagi sa pagbangon, kultura, artes, kulinarya asin magagayo na lugar sa Kabikulan. Magdangog, magpartisipar, maghiras sa programang Turismo Bicolandia. Aramon ta sa laog kan programang Aramon Yato sa Radyo DZGB. Always number one. Always at your service. Ngunyan, huya na ang sa indong mga anchorman, mga loli kan DOT5 asin DZGB. Magatugang good morning po sa Indo ka boss. Welcome po sa programa Turismo Bicolandia Aramon da. Siyempre kasabay niya ito ngunyan sa programa at sa tuya pong Chief Tourism Officer kan DOT5 at saka si Sir Yeg Nebres para po sa pag-iristorya sa mga pangyayari ngunyan pong bukas na ang turismo sa Bicol. Good morning po sa kapos si Mardila Daingiba. Kaaram Chief at saka Kaaram Yeg, good morning po tabi sa indong duwa. Ang pagbati sa mga kababayan niya to, please go ahead. Andali. Yan, okay, sige, go ahead. Kaaram? Kaaramar, ang sa tuyo pong mga para antabay, para hinanyog, Diyos marenal daw po sa Indo. Uya po ang sa indong lingkod, sa ngaran po ni RD Herbie Aguas, asin sa moya mga pagiriba digdi sa DOT5, ang pagbati sa gabos, asin pasasalamat sa pag-antabay sa programang ini, Turismo Bicolandia, sa irarom kang programa ni Kaaramar Aramon Yato. Yes, thank you very much, Kaaram Romel. Kaaram Yeg, good morning tabi. Good morning, Papa Man. Yan. Long time no see. Na-miss kita. Alright, so Para pa-share. ayan, okay, mga kaaram, bukas ang turismo, ano, may mga binuroksan na, ang Bulusan, tapos ngunyan, yung Ronda Pilipinas is pasiring sa Sorsogon, nirao na sa ibang mga kababayan ta na mapartisipar dyan sa, ano yan, pagbibirisikleta, exciting na birisikletahan, tabi. Kaaram Romel, ano po ang satuya na tatawanin importansya ang isi-share sa mga kababayan natin ngunyan pong aldaw. Yan, sarala. Wala yatang puso si Kaaram Romel. Sandali Ano nangyari? Hello. Ayan, hey, go ahead. Ayan, ang sa ngunyan pong aldaw, sa ngunyan pong edisyon, magayon po siguro na maraman man kan sa tuyang mga paraantabay, lalong-lalo na sa tuyang stakeholders sa Bilog na Bicolandia, lalo-lalo na sa indang mga workers kan mga trainings na nakasalang ngunya na taon. Tanganing bilang preparasyon sa restart kang tourism industry sa tuyang rehiyon. Also because igwa na kitang Bicol International Airport, so marahay na ang sa tuyang mga tourism workers ma-update sinda kan sa indang knowledge and skills. Ayan, okay. So, ano po ang ano ang mga tatawan tangon niya? May mga schedule tang trainings kunya na mga masunod na mga aldaw tabi, sir? Yes po, Kaaramar. And if you will allow us, we'll share the slide, the schedule regarding this training po. Opo. Yan, sige po tabi. Okay, Chad, paki-accept ang ang sharing ng PowerPoint. All right. Di pa, yan. Okay. Dali all right. Department of Tourism Region 5 2022 training calendar. Okay. Fire. Okay.
Mhm. Ayan. So, ang inot pong nakalinya ay itong online trainings. Ang online trainings po, as of the moment, tigu-ulayan pa, pinaguhurunan pa kung ano ang magiging schedule kani. Mhm. But again, ah, ang pinakainot nga ni po nakalista digdi, ang Tourism Recovery Marketing Workshop Aha. na ang target participant po niya to ay mga accredited tourism enterprises. Ayun. Okay. Tourism Recovery Marketing Ang Workshop. nakainot baga pong edition ta last week na pag-ulayan ta po duman so pangangaipuhan na makapag kita create kita ning na demand for Yes. Bicol tourism Mhm. sa international market. So sa roping pamamaagi tanganing matukdoan ta so sa tuyang mga stakeholders na paano kita mag-market for tourism recovery. Mhm. Ang aning makapag-generate, makapag-create kita ng demand for international tourism. Then next in line po ang food mapping and storytelling. So syempre ang mga tour dapat igwayan ki mga activities and saro nga ning pinakamagayon ang mamanungod nga ni po sa storytelling. Sabi nga ni pag may lahat ng bagay, lahat ng tourism activities kung may kwento ay merong kwenta. May kwento, may kwenta. Ayan, alright? Yes. Ngayon, ang target po natin dyan ay siyempre yung mga tourism officers, mga tourism frontliners, and higit sa lahat ay ang mga tour guides. Okay. Sinda po ang magdadara kang sarong tour. Tour guides will make or unmake a tour. So kaya dapat matibay sinda sa paggibo nin istorya. So kaya igo po kita kaining araw kaining pa-training. And siyempre food mapping sa ninda dadarahon sa mga turista. So dapat aram ninda kung saan ining mga restaurants na nag-o-offer ng mga authentic Bicolano foods. Yes. Then sa pantulong nakalinya, yung professional image, quality service, and etiquette. Directed man ini sa mga tourism frontliners and tour guides. And pang-apat, ining online marketing for MSMEs, also for accredited tourism enterprises. Ayun, mga trainings yan, 2022 online trainings, pero wala pang, kunya na wala pang wala pa pong petsa. definite schedule. Yan, okay. Next. Then, itong digital leadership level 3, brand reputation and crisis management. Uy, important yan. Also for accredited tourism enterprises. Napaka-kuyan po yun kumbaga napaka-timely dahil talagang kita man rehiyon ang Bicol ay permi man na inaagihan ng mga bagyo as in pang kalamidad. Yes, so tama si RD Herbie, master diyan pagabot sa crisis management. Oo. Okay? Ngayon, tapos ang saro pa ining nakalinya ining Muslim friendly tourism for accommodation establishments workshop. Okay. Sa mga accredited tourism enterprises man po ini. Igo po kita kaini dahil kita po igo po kitang dakulang potential market from Middle East. Tapos ining Korean foreign language course. Korean foreign language. Why is it Korean? Yes, because ang Korean kaya riba po ining Chinese market.
international market po ini kang Bicol and kang Bilog na Pilipinas. Okay. Top international market po ang Chinese, Koreans, and US. So ang target participants na po dyan, ang accredited regional and community guides. Okay. Siyempre, in connection din po ini sa pagbubukas kang Bicol International Airport. So we expect na madubli po ang sa tuyang mga bisita hali sa Korea and China, duble sa previous years, pre-pandemic years. Dahil nga sa pagkakaigwatan ng international airport. So dapat napaghahandaan ta ini. Dapat igwa kita kaining mga training na arganing language ta kunday ang sa tuyang mga tour guides may be displaced by the influx kan paglaog kan mga tour guides na mga Koreano or even Chinese. Yes, opo. Sayang ang trabaho nga ini. Ayun. Okay. So, handang-handa na ang gabo sali. So, ano yan? Pero naman sa online, may mga trainings pa kita na nakalinyada. Halimbawa, yung in-person. Yes po, Karamar. Igo po kitang face-to-face trainings. Ini po, igwa na po ini talagang schedule. Aha. Yeah, say for example sa Albay, ini po ang mga nakalinyang training. Ang pinaka-primero po ang tourism coach. Coach refers to checking our aptitude on the typhoon season and safety and security seminar. Ang target beneficiaries po kayo mga hotel owners, managers, HR and security officers of accredited accommodations. Ang target date po kayo ni April 2022, ngunyang taon. Tapos ini pong ang sunod po kayan, ang Filipino Brand of Service Excellence para sa mga tourism frontliners na ikukondusir sa July. Then, ang basic life support and first aid. Ini po para sa mga kamalig tourism associations. Ayun. Na ikukondusir sa August. Ini po kaya kamalig tourism associations dahil nag-submit po sindan ni request. Ngayon, ang sunod po ang integrated top cup. Gusto sabihin po kan top cup, tourist-oriented police for community order and protection training. Ayun. Siyempre, ang satuya po mga target beneficiaries ay mga Police police officers. officers. Ayun. Sa susugun pagduman ko sa doon sa likod, di ba naka-uniforme na tourist police. Oo. Doon sa tourist police. Okay, so digdi sa Albay, probably magigwa man kita kayan. Okay. After the Yes training. po. Naka-schedule po yan September. Ayun, okay. Yes. Then sa Camarines Norte naman po, ini naman po ang mga nakalinya na trainings. Ang pinaka-primero po ang Filipino Brand of Service Excellence para sa mga tourism frontliners. Ngunyan gigibuhon na April. Then so tourism coach gigibuhon sa May. And so tourism integrate support and minds women's respect and child safety, or in short, tourism works. Para sa mga accredited tourism enterprises, gigibuhon man sa July. And sa surfing instructors training na dinisinyo para sa Camnorte Board Riders League na ikondusir sa Agosto. Ayun. Okay, tama doon, ano. May surfing nga naman sa Camarines Norte.
Okay. Then para sa Kamsur, Mhm. so tourism coach ikukondusir sa June. Mhm. Tapos so Filipino Brand of Service Excellence sa July. Sa July. Mhm. Then para sa Catanduanes naman po, ini naman po ang mga nakalinyang trainings. Mhm. Ang primero po ang barrier-free tourism para sa mga tourism frontliners na ikukondusir sa May. Ang sunod po ang Tourist Duty of Care, Health and Safety in the New Normal with the Filipino Brand of Service Excellence para sa mga local and community guides ikukondusir sa Mayo man. So, Eco Tour Guides Training para sa local and community guides man ikukondusir sa June. Mhm. Then, so River Guides Training na para din sa local and community guides sa July siya ikukondusir. Then, para sa Masbate naman, so barrier-free tourism ikukondusir sa Marso. Then, so Tourist Duty of Care, Health and Safety in the New Normal sa para sa mga guides sa Ticao. Mhm. Specifically, miyembro kan Ticao Island Guides Association Yun. Oo. ikukondusir sa June. Then, so Filipino Brand of Service Excellence para sa mga tourism frontliners sa October. So, tourism integrates support and minds women's respect and child safety or tourism works para sa mga accredited tourism enterprises sa November. Mhm. And so, tourism awareness and capability building seminar para sa tourist Peace Village sa November ikukondusir. Then sa Sorsogon naman, ini naman po ang mga nakalinyang training. Ang Filipino Brand of Service Excellence para sa mga tricycle drivers Mhm. gigibuhon sa April. So water safety, search and rescue Mhm. para sa Buhatan River Eco Adventure Cooperative Yun, no. gigibuhon sa April. Yeah, may river cruise sila doon eh. Mhm. Tama-tama yan. Alright. Yes. So integrated Top Cup Mhm. training gigibuhon man September. Okay. So community-based tourism culinaria workshop Mhm. para sa mga local and community guides gigibuhon sa October. And so Filipino Brand of Service Excellence para sa tourism frontliners sa October man. Mhm. Yan po ang kaaramar ang mga trainings na nakalinya para sa taon na ini sa kada probinsya. Opo. Okay. So yan, mga trainings po yan. So very busy tayo yan sa buong taon. Yes, Bulan-bulan, po, igwang mga naka-schedule. Yan. Sana ang satuyang mga tourism workers, ang satuyang mga gabos na mga stakeholders mag-intra, mag-take advantage kang learning opportunities na ini. Yes pa. Okay, yan. Thank you very much, Chief. And kaaram, Yeg, on your end, ano po tabi ang mga pinagkaabalahan mo? Taloy kitang di nagilingan. Kaaram, Yeg. Yan. Ano pa ba, medyo na busy kita. Dakol ang sa tuyang pigipo kung mga nakaging semana. Opo. Last week, yaon sa tuyang so sa mga sa planning section, yung mga po ang
Mhm. Ayun. Okay. Di ba may ano, mayroon tayong malaking event come April diyan sa Sorsogon? Yes po, sa April po, kaiba kayo ng mga trainings. Aside from that trainings, Mhm. yaon po so 9th Regional Trade Fair nagigibon po sa probinsya kan Sorsogon. Ayun. Oo, maduman ako. April 27, 2029 hanggang May 1. Hanggang May Doon po 1. inigibon. Opo. And gigibon po ini sa Sorsogon City as in duman sa Residential del Amor. Di po sa na-identified kan Tourism Promotions Board na venue ng 9th Regional Trade Fair. Hindi po papartisiparan kang sa tuyang mga probinsya digdi sa Kabelong o Kabikolan. And aside from the Regional Trade Fair, yaon man po sa maabot na Mayo, Mhm. yung po sa Philippine Motorcycle in partnership man po girari ini sa Tourism Promotions Board. Wow. Magkakaiba po kita gigibon po ini sa Catanduanes. Di siguradong ma-rides dyan si RDRB. Anong gagamitan ni RDRB? Yung NMAX o yung Ducati? NMAX. NMAX. Okay. Ika, anong gamitan mo? Si Ducati. Si Karam Romel, aram ko nang gamitan ko yun eh. Ako, sa scooter. Okay, magayon ang nangyayari adi. Padakol ining mga nagbubutuan ng mga bagong sports events and tourism events na namumukla sa Bicol region, and ang kadaklang kay ni may national flavor adi. Pero may national ang dating, di ba? Na minadirig di sa mga ali sa ibang mga lugares. Dakulang bagay na oportunidad para sa Bicol region. Ayan. Okay. Ikaram yeg. Dahil kamado man sa Sorsogon niya raw na sa mga mga siklista. Ayo, sa Ronda Pilipinas. Yun po. Yeah, Ronda Pilipinas. Ito po sa project ni Governor Cheese as in Ronda Pilipinas. And alam ko po, maagi po inidigdig sa Legazpi. Yes. As in Madiretso Sinda, paduman sa Cam Norte. Yeah. Iyo ang next leg ka Ronda Pilipinas. Ayun. Ang magayon yan, dakulang oportunidad man sa tuya po ng mga tourism stakeholders, di ba? Okay. Karam Romel, mas excited ako kung rin kita malarga ni na Mampe duman sa pagbisita ta sa mga circuits. Yun nga ni po Kaaramar, yan ang na-excite man ako dyan na talagang mabisita ta ang mga bagong tourism circuit, mga bagong tourism products na nahimo during the pandemic. Actually nga, tigpaplano may nga ni Kaaram Yeg ang pagdisponer ni na motor, tangani mas exciting baga pag sa motor. Aha. Talagang yung Ducati ng tirain. Parang bagay doon sa ugis. Kung gusto po ni mga pudang kita Kaaramayeg, Kaaramar na ma-sponsor. Siyempre, matindi man kayan ang mileage, ang exposure kang brand nila. Ang nangyayari. Diba? Ang mga nakaging daw. Sabi ni Chief, nagiling-hiling kang mga motor. Nagiling kaming mga May bagay sa inyong duwa eh. motor. Yung 300i kang Kimco, marito sa dakula. Pero ang dapat na motor sa indo itong pwede sa all-terrain. Yan, taan tigduduman tabaga, bakuman sa mga patag na lugar. Igwa manin mga talagang akyating balubundukin at palusong ng mga daan, di ba? ATV. Yeah. ATV tour pala yan. ATV. Okay. Ayan. Mga kaanam, babalikan ko kamo for more stories. Makalistang kaning nagkapirang mensahe na to. And alas 11:32 tapos to yung oras. An oras hatod sa Indokang Farex B Complex. Kapag busy, take Farex. Vitamin B1 plus B6 plus B12 daily. Cobra Energy Drink. Cobra, the #1 energy drink. Angat ang lakas mo. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy,
Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Tando ay ginto, ibang ginto. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity, ngayon mas handy. Sa oros ay dako na siya na naginibo. Ipapadagos mga marahay niya na obheto. Kay Kapjay Pili, kabus may marahay na futuro. Kay Kapjay Pili, maugma mga ligaspenyo. Syudad Kaligaspi, si Kapjay Pili handang magsilbi. Kap J. Pili, dedikado servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabos Kap J. Pili. Para sa Legaspeños kay J. Pili, serbisyo na matanos. Kap J. Pili, handang magsilbi. Kap J. Pili, handang magsilbi. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge your fiber internet now. Yaon na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Padabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserbi, totoong matinabang. Digdi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. Digdi sa Pulangi, Salceda. Sa kalusugan, sa edukasyon, sa turismo, agrikultura, sa infrastruktura pa. Nonoy Cap Bistado Tana, mahigos na servidor. Malalao man yan si Adrian. Yaunaan sa tuya mahatodin, pag-asenso asin, ayuda pa sa mga negosyante, mga trabahante. Si Nonoy Cap, yaon permita, tabanganan, kabataan ni Nonoy Cap. Adrian, digdi sa Pulangi may progreso, digdi mapuunan pag-asenso. Kay Nonoy Cap, Adrian, Adrian Salceda. Knock knock! Who's there? Ako maba. Ako maba. Who? Amoy ang heat, ang damit. Summer bomber. Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock knock. Who's there? Ako mabang. Ako mabang who? Mabango! Magbangong buhay na. Wag choosy. Lahat i-Downy! Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init, minus ang heat with Downy. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drug stores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Pagbibili ng gamot, talagang
subok. Alagang trusted, alagang dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Busy? Kailangan mo ang vitamin B complex ng Farex. With proper diet and exercise, tulong para iwas pamamanhid ng katawan at pananamlay ng isip. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Alright, balik na po kita with Chief Romel na Tanawan at saka si Sir Yeg na Nebres dyan po sa DOT Regional Office number 5. Para po sa Turismo Bicolandia, Aramonda. Mga Kaaram, welcome si Rari sa programa. And Kaaram Romel, ano ba po ang gusto tang i-share sa mga kababayan niya to this time para po sa mga nagpaparangod tungo niya na sinag-isip-isip kung saan sila mga daralagay mo niyang pong summer? Yes, Kaaramar. Ang so na pag huron-huron ng takasubago na madumanan ta so itong mga bagong tourism products na na-develop through circuit development na project kang DOT Regional Office. Ang siguro magayon na i-refresh ta ang sa tuyang mga para antabay kang ini mga bagong tour products. Oo, di ba ano? Center of Fun. Naka-indi bagay Karamar. So itong Center of Fun. Ayan, Center of Fun. Ang fun sa po yan na acronym. Ito baga po so Farm, Faith, and Food. Under the new normal. So, napaka-timely po ini, tama-tama po ini dahil sa ngunyan po, medyo nagagayon na ang sitwasyon kan pandemic sa satuyang region and the rest of the country. Yes. So, siyempre, magayon na kita mismo matry ta in 4 nights and 5 days tour. 4 nights and 5 days, Na ang mga provinces na involved po digdi, ang Kamsur, Albay, Asina, Sorsogon. Sa Kamsur, nakalinya po dyan ang mga sites, yun po ang Naga City Cathedral, Basilica Minore, Holy Rosary Minor Seminary, and so museum. Okay. Then kariba po dyan ang Kamsur Water Sports Complex. So Michaelis Integrated Farm Tour. Yun, maganda dun. Sa Calabanga. Yes, Ining Sonrisa Farm sa Magaraw. So Kamaligan River Park. And then of course, Bidi-Bidi Travel Cafe. Sa Baaw man po ini. Baaw. Yun. Then sa Albay naman po, ang involved na mga sites, yun po ang pasiring sa Mayon. Ini po ang ATV Adventure. ATV Adventure. And syempre, kariba sa tour ang Aguas Farm sa Santo Domingo. Okay. As in sa mga Black Sand Beaches duman. Yun, Siyempre, kariba ang Kawakawa Hills. And pagbisita sa Divine Mercy Shrine. Correct. And siyempre, kariba na so Bamboo Sitom. Yan. Lawiswis Kawayan. Yes. Sa Sumlang Lake. Sa Elvero Dishi. Okay. Na farm. And siyempre sa Kagsawa Ruins.
Daraga Church, and Legazpi Boulevard. Yun. Yan po sa Albay. And siyempre, sa Sorsogon naman, Mhm. Quezon, siyempre ang provincial capital. Yan. Ang mahilinta po magdumang kita sa Sorsogon, Mhm. mahilinta duman ang bagong ladawan Yes. ng provincial government. Mhm. Talagang magayunon talaga ang Pinasiram. ang capital. Pinasiram-siram talaga ni Gobernador Siram Chis. talaga ni Oo. Governor Cheese. Oo. Okay. And siyempre, ang mapasyar man, although day pa man tapos, Mhm. mapasyaran man ang Sorsogon Coliseum. Iyon, dakulaon. Oo. Yan, nakulaon na Coliseum ini sa satuyang rehiyon. Mhm. Bako sana sa Sorsogon. And siyempre sa Rempuela sa site, Aha. maduman man, siyempre kariba duman ang pagkaon. Mhm. Then sa Barcelona Church and Ruins, Yes. sa Bulusan Lake, and Balay Buhay sa Uma. Bago na yung Bulusan Lake, ha? Bagong bihis ang Bulusan Lake. Mhm. Yeah, may bago kitang facilities naman na inaugurate pa lang Mhm. last week. Oo. Actually, binisita nga ni ito man ni RD. Yes. Mhm. And siyempre, sa ang kariba dyan sa Sorsogon tour, ang Buhatan River Cruise. Yun. Yung Buhatan River Cruise, may pagkain din dun eh. Habang nagsasakay-sakay kayo, may karakanan man dumaan. Yeah. Matapos River Cruise sa Karaunan. Ayan, In Bicolano food. pambata ko yan si Yeg, yan ang tester ko. Pag yan nagtaram na, approve ang pagkaunggaan. Ano? Yeah. Okay. Sige. Ayan. Okay. So ang tour po na ini is designed for good for 4 nights and 5 days. 4 nights and 5 days. Ayan. Okay. So, Yeah. Oo. Then other than Center of Fun, igo po kita ni drive and dive. drive and dive. Ayan. Yan. Aha. Oo. I see. It's either na 4 wheels or 2 wheels. Mhm. Depende po kung sa impo kita mas excited. Garo ining mga dive set na ini binisita ni din ni Yeg tsaka ni RD. Aday. Yeah, bisita namin dyan ini. Garo nagpurusing kamo duman ki mga puerting mga pusing. Ayan, magayon talaga sa mga lugar. May naman yung gayon kanita kang bisita nindo tapos na isabay diyan sa na talagang guaranteed na okay yan. Oh, di ba? Oo, saka ako yan. Saka ang satuyang nagkaigwa ki bago kayo nagkaigwa ki pre-assessment. Yes, oo. Mhm. Talagang pwede tayo ining i-compete sa Anilaw. Oo, iyo. Okay. Ayan. Anong mga dive set yan nga diyan? Ang primero nga dive site itong kung saan yaon ang Manta Bowl. Okay. Dive site 2 yung San Miguel Island. Actually sa San Miguel Island duwang dive site yan. Mhm. Then sa Halea Nature Park, Mhm. ang kagayunan po digdi Kaaramar dahil na nahihiling mandigdi ang mga botanding Ayun, ay even gamo yan. off season. Mhm. Eri bakang kang manta ray. Mhm. Kaya lang during off season ang mga botanding palan naglalangoy sa Irarom. Kaya dahil masyadong nahihiling. Ayun, kung dahil ka mag-dive, di mo mailing. Kung dahil ka mag-dive, di mo mahihiling. Ayan. Okay. Yeah. Sige. Tapos Kaaramar, ang mas nakaka-excite pala digdi kung nachichim during the season kan mga sardinas. Mhm.
Yun. Mahiling mo sa irarom ang interplay kan mga sira na ini. Yan. Siguro nagang takararirik yan. Tapos ko yan. So, na mga tuna baga. Yes, Ini sa Boreasticaw Pass. Yan na seascape na yan. Ang istorya sa kuya. Pag gipaw da kang anong iyan, kang mga sardinas, yaon man ang tuna. Kariso tuna ang nagkukornir ka yan. Kaya they form like balls. Yes. Sa irarom, yan sa irarom. Tapos pag nahiling iyan kang botanding, hali sa irarom, minabuka ang ngimot kang botanding. Si salod gabos. Say gabos. Ayun. Nakakataon. Gabos. Ubus yan. Magayon ng paggilingon dayan na kaaramar. Yes, parang yung mga duman Kaya kaaramar, nainggan nyo na kung mag-adal mag-dive. Ayun, mapapaturo kita mag-scuba diving. At ako, sanay ako sa ubas. Mag-adal kita mag-scuba diving. Yan, mapaturo kita kay Karam Herbs. Pwede tampo ng mga kaaramar sa snorkeling baga? Yan, yan. Actually, dyan man talaga mapuno na. Naman yan dyan. Yan, po. Okay. Ayan. Okay. Waray siyig ta, latawi ni Pirme. Ayan. Okay. Ayan. Saka pwede palang kaaramar kang botandi, tapos kang mantaray. Mahiling mo man pala dyan ang mga treasure sharks, hammerhead, tiger sharks, as in siyempre yung magayon na kumbaga nga landscape kang kang mga corals. Yes, alright. Drive and dive. Yeah. Okay. Yeah. And then tapos ang sunod naman na product yung ang Almasor Eco Adventure. Yan. Albay Masbati Sorsogon. Yeah. Siyempre from Almasor which stands for Albay, Masbate, Sorsogon. So these three provinces will be involved. Yes. Okay. And then, so ang madara kay niyo, siyempre so istorya. Yeah. Paano tatahion so kuyan. So istorya ang tour guide na madara kay niyo. Yeah, dapat diyan matibay ang istorya. Mga sites na involved digdi. Some of them are also involved in duman sa Center of Fun. Yeah. Kung saan ang niya is a combination of pilgrimage, which is a faith tourism, farm visits, and food tourism. Yes. But this time, more on adventure experience. Ngayon, sa sunod naman na product, so inaapod na Triple C Island Adventure. Ayan, matindi yan Camarines. Kung saan involved ang Camarines Norte, Camarines Sur, and Catanduanes. Yan. Ang nga ni kay ni Kaaramar, although historically Catanduanes was part of Albay. Yes. But for tourism, isinabay ang Catanduanes sa Camarines Norte and Camarines Sur. Yan. Para madali tandaan, 3 Cs. Yeah. 3 Cs. Not only for mnemonic purposes, bako sana para madali siyang matandaan ko din. Dahil sa siyempre, so kung ano ang naturalis, ano ang feature kan mga probinsyang ini. Yan. May pagkakaparehas. Siyempre sa Catanduanes, more on nature ang din diyan. The Happy Island of Catanduanes. Yes, Happy Island. So
on the part of Catanduanes, ang ang team is Happy Island Escapades. Happy Island Escapades. Ayan, maganda. Yeah. Kaya di ba sa kuya, sa mga sites na involve iyo ang mga historical na mga sites. Nyaon ang Bato Church, nyaon ang Museo de Catanduanes, and so nyaon naman kay riba ang Binurong Point. Binurong Point. Yeah. Oo. Talisay Beach, tapos ang siyempre may karibang pasalubong. Kaya maduman sa Birak Pasalubong Center. Iyon, may tapaduman sa Kalaki. Then sa Karamuan, siyempre ang main product duman is island hopping. Island hopping. So sa Karamuan, island hopping. Tapos sa Calagwas Island Adventure. Okay. Just the same. So ko yan pala, so Almasor, 4 nights and 5 days ito. 4 nights and 5 days. So, Triple C Island Adventure, 5 nights and 6 days. Uy, Ralawig pala yan. Tumabal yung dagat. So, Ralawig siya. Dahil inter-island. Yes. Okay yan. Siyempre, ang from Tabaco baga nga, halimbawa, it will take more than 3 hours going to Iraq. Pag going to Calagwas, more than 1 hour yan. Yan. Tapos sa Karamuan Island hopping, sabihin ta ng travel time lang, sabihin ta ng mga 1 hour din. Yung from one island to another island. Ayun. Kaya medyo huralawig ang tour na ini. Ayan. So ang package na yan, kasabay na dyan so Istara nila Paramintas. Yes. Ayan, okay, very good yan. So ang mga tour operators po kayo ni, sinda po ang mataong presyo. Yes. Okay yan. Siyempre, depende sa mga accommodations. Tapos sa mga prevailing rates kang mga boats. Okay. So, and sa land trips, siyempre, so rent kang van, so, which is usually 5,000 to 6,000. Yes. Okay yan. Basta maiba kami ni Bunjing pag naglibot na. Magayon, makuyanta talaga ni. Magkaduruman tayo ni kaaraman. Duwang kita taning may piling sa taong bayan na uni ang package. Iyon ang produktong Bicolandia. Tunay na tunay. Yan. Okay. Yan, magayon yan Sir Yeg, may gusto ka po tabi na idagdag sa mga istorya tangon niya before we part this episode? Ayan. Sir Yeg? Okay, go ahead tabi, go ahead. Masunod na semana, sa to'y tapong pag-urulayan so nagyaring reopening kan Bulusan Natural Park, makakaiba tapo ang sa idang tourism officer na si Ma'am B. Gilanosa. Ayun. Kaya hanggang next week papamar. Opo. Dapat pala inagyan ko na yung kamagduman ako sa balay-bahay sa umanta. Nakakualam ko tagi footage na mariraya di. Ayan, okay. So, sa kunyan yan sa next Tuesday, next Wednesday, next week yan ang itong pag-urulayan, ang reopening or restarting Kambulusan with dagdag na mga amenities duman. At sabi ni Governor Chis, talagang pinasiram-siram niya ito para sa restarting na ini. Very good din baga. May mga mangyayari man ng mga positive kaaram rumal at saka ayaw kaaram despite of the COVID,
may mga talagang sinamantala man ang ano na ihanda sa pagbubukas. Ayos bagay. Very good on. Alright, so Bulusan Ecotourism Center. Ayan yung ano, binugtak naman. Okay, so mga kaaram, bilis lang ng oras natin ha. Okay, so siguro sa indo pong sa indo po ng mga dagdag pang mensahe and parting words para sa mga kababayan natin for this episode tabi mo yan na Miyerkules. Okay? Okay po, Kaaramar. Siyempre, sa ngaran po ni RD Herbie Aguas, as in sa kuya mga pag-riba digdi sa DOT5, Diyos mabalos po siyempre sa DCGB sa pamunuan sa pagtaon ng oportunidad sa samuyang departamento tanganing maihiras, mapaghurunan ang mga bagay-bagay para sa pag-asenso kan turismo sa satuyang rehiyon. Sa maot mi na ang satuyang mga kaimanwa maging aktibo sa turismo. Kami po nagtutubod na tourism is everybody's business. Yes. Mag-iribanan po kita tanganing ang satuyang ekonomiya maibangon ta sa paagi kang turismo. Yes po. Thank you very much, Kaaram Romel. Kaaram Yeg. Punchline naman ulit ni RD Herbie. Kita sa tourism industry. Together, we will recover as one and have an exciting restart. Yan. Thank you very much sa inyong dua. Mga kabayan, pag-iriban nato yan, mga lodi ng DOT5. Salamatong pumaray hanggang sa Miyerkules Girare. Thank you. Sa inyong nadamog, ang sarong oras na presentasyon ng programa Turismo Bicolandia. Aramon ta, hatod sa inyo kan DOT5 as in DZGB. Sagod sa masunod na Miyerkules sa saraupang edisyon kan Turismo Bicolandia. Aramon ta. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa